What's up mga dudeskis? Welcome to my YouTube channel. Ang channel na wala pang pangalan. Obviously, this is my first vlog. Bagong bago, marami pang mali, marami pang dapat baguhin. Before I start this video, meron po akong hihilingin sa inyo. Please, pakitira naman yung subscribe button dyan bago patirahin ng iba. At please like and share my videos para dumami na tayo mga kadudskis. So huwag na natin patagalin mga dudskis. Panoorin na natin yung video. Pasok. Wow! So this is it. Diyan na sila. Mga inaantay na sila. Punta na tayo. Oh, mga dudski. Surprise! Ito na naman. Bernes. Laro na naman kami. Pero champion na. Ito ang GSB. Ba't tinatakpan mong parang nahuling Ba't may ilaw, bro? Nasilawan ako syempre. Maganda yan, may ilaw. Parang live. Mga dudski. Ako naman na video. Wow! Handali mo na. Handali. Kakapi pa. Ginagawa mo. Dude. Oy. Ay. May ilaw eh. Mamaya na mga kadudskis. At baka maubusan tayo ng bala. Mamaya na tayo mag-record. Okay guys. Uy! May umabol! Ginagawa mo. Ready to rumble! Million fans around the world. Million fans around the world. Awat ah. A few moments later. Ayun oh. Mga dudeskis. So
So yun nga, natalo nga tayo mga kadulskis. Talo na naman ang Team GSB. Okay lang. Ang malupit dun is talo na nga. Wala pang video. Sakla. Pero okay lang yung mga kadulskis dahil alam ko sigurado sa susunod babawi na ang Team GSB. At meron ng video yung game para mapanood mo ang mga galawan ng mga dudeskis natin na Team GSB. So, sa pagkatalo naman, okay lang naman yun mga kadudeskis kasi syempre, hindi naman maiwasan niyang matalo. Ang importante dyan mga kaduski, pag natalo, eh magkakaroon ka ng adjustment. Wow! At iiwasan mo na yung mga pagkakamali na nagawa niyo from the previous game. Yun ang importante doon. Ika nga, you learn from your mistakes. Damn! Yun. Yahoo! Ang kailangan. Nasaan ba yung tubo? Kasi hindi ka Nasaan ba yung tubo? mag-i-improve kung hindi ka matututo sa pagkakamali mo. Parang sa buhay din yan, mga kaduskis. Sa buhay natin, magkakamali tayo, matatalo tayo sa mga pagsubok. Pero ang importante, lalaban at matututo sa mga pagsubok na yan. At syempre, pag natuto ka na, hindi mo na uulitin yung mga pagkakamali na yan. Yan ang importante mga dudeskis. You learn from your mistakes at never do it again. Yahoo! Na matatalo ka dun. So, ganun lang kasimple. Huwag nang ulitin. Ginagawa mo. Nasaan ba yung tubo? Ayos ba yun? So yun nga mga kadudskis, sana may natutunan kayo sa vlog na ito. At muli, maraming salamat sa panonood. At mga kadudskis, bago ko pala tapusin tong vlog na ito, shout out para kay Ka-Precious. Ka-Precious, shout out para sa'yo. So yun nga mga kadudskis, tirahin nyo na yung subscribe button dyan bago pa tirahin ng iba yan. At paki-like and share ang videos natin para dumami na tayo mga kadudskis. Okay mga kadudskis, so lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang tayo mga kadudskis. At syempre, bawal ang tamad. Peace dude.